If you want to become rich, you have to work for 10 years. 10 years, hard, work so very hard without buying car, without buying jewelries, without buying fancy things. Alright, so Positive Day GDverse, this is Dr. Gigi D. Sunga from Mike and Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga GDverse natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa personal FB, nandiyan lang po sa paligid. Alright, so ngayon, vlog tayo sa bagong background. Salamat, Sir Harold, our COO and President ng COO namin ng Rockstar Holding Corporation. And of course, our CEO ng Rockstar Beauty Corporation. Kahapon nagayo siya kasi pakita na natin yung video kahapon, so nagikot siya. So inais namin kasi we are ready now to release our products. So if you want to start your business, you can partner with us. So you can own, you can be one of our mobile stockies po, and or owner of our business center sa Rockstar Beauty Corporation. Just PM me para sa meeting po natin. Okay? Pag-usapan natin ngayon ang 8 things na paraan para tayo yumaman niya. May isang nagsabi sa akin, Dok, puro ba pagyaman ang alam mo? Hindi naman. Alam nyo kasi, napakasarap kasi na meron tayong more than enough. I mean, when I say more than enough, more than things na nagagamit mo sa pansarili mo, sa pang-family. Ang dami kasi natin pwedeng dapat tulungan. Ang dami natin dapat gawin. Gusto natin gawin. Pero wala tayong capacity to do that. Diba ikaw nga mismo, ikaw nanonood ka ngayon. Gusto mong padalan yung kamag-anak mo, pero wala kang pera, diba? Gusto mong tulungan yung mga nadadaanan natin, mga bata, mga may edad. Gusto natin magbigay, pero wala tayong pera. Kaya napakahalaga na meron tayong pera. Yun lang naman yung purpose niyan. Right? So, ang mali po, pagka nagkaroon ka ng pera, wala kang ginawa na pagtulong sa kapwa mo, ni-stay mo lang, di ba? So, you have to earn money so that you can distribute it, you can do your passion, you can do your mission, you can help other people, okay? So, unang-una, first thing that you need to do is find your rich dad. Find your rich dad. Naalala natin si Robert Kiyosaki, di ba? Poor dad and rich dad. So, hindi ko i-discuss ng buong libro na yon. Pero, ang concept kasi noon, dalawang klase ang nagtuturo sa kanya. The poor dad na nag-aaral ng PhD, I think. So, tinuturoan siya ng ganito. And then, there is another dad na itinuturo ang opposite na itinuro ng poor dad niya. At dun siya yumaman. Dun sa rich dad niya. So, find your rich dad. Ang ibig sabihin, find someone who will teach you the opposite na itinuturo ng community natin, itinuturo ng environment natin, itinuturo ng mga traditional na naririnig natin. Humanap ka nung kakaiba ang itinuturo. Find your rich dad and you will become rich, right? Okay, so number two na pwede mong gawin is ito. Spot 3 opportunities ngayon. Okay, so tatlong opportunity na nakalat. Ang daming opportunity. Alam mo pang ngayon, kung mahirap ka ngayon, after ng pandemic or hanggang December, dadami pera mo. Sa dami ng opportunity outside. So, you have to spot. Ibig sabihin po, gawin mo siyang intentional. Humanap ka ng opportunity. Sabi nga, ulitin ko sinabi ni Tai Lopez, di ba? Don't forget to catch the trend. Bakit siya yumaman? Catching the trend. Nauuna si Tai Lopez sa pag-catch ng trend. So, mauna ka na mag-catch ng trend, mag-catch ng opportunity. Bago pa dumating yung magkagulo, nauna ka na nagkagulo. Kaya nga sa Rockstar Beauty Corporation namin, mauna ka na sa province mo na mag-distribute ng products namin, mauna ka na dyan sa city nyo. Okay? Find opportunity. Spot. Umispot ka na. Tumingin ka na. Okay? And number three. Ito. Paano tayo yumaman is to use money multiplier. Kung may pera ka ngayon, maraming multiplier ng money. One time. So, hindi ko alam kung na-edit na, meron na yung video on how time can make you a millionaire. So, meron tayong mga, like, mag-invest ka ng certain amount in 20 years, magkaroon ka ng million pesos. Like, ngayon, meron akong eto, meron akong insurance na I can have million. Maghintay pa ako ng 10 years. So, something like that. So, money multiplier, pwedeng time. Ayaan mo lang pera mo after mga 20 years, mga ganun, doon kaya yaman. Okay? Or another money multiplier is people.
So, you hire more people, work on your craft, work on your business, work on the things that you want to do, then bawat tao, multiplier mo yan. Nagmumultiply ang pera mo. The more people na meron ka, the more money na magkakaroon ka. Okay? And number next po, eto, sabi po ni Gary Vaynerchuk. So si Gary Vaynerchuk, kung di nyo po siya alam, hanapin nyo lang, nandiyan lang, sikat na sikat po yan. Sabi niya ganito, if you want to become rich, you have to work for 10 years. 10 years, hard, work so very hard, without buying car, without buying jewelries, without buying fancy things. Basta lahat ng mga pera mong makikitain ng 10 years, hindi mo gagastusin sa ibang bagay. In 10 years, you will become rich. Okay? Pwede natin gawin, di ba? Why not work so hard yung i-isolate mo sarili mo sa... I mean, hindi ka naman kukulong. Isolate mo sa mga iba't ibang activities, mga bilin, wala. Kunwari, hindi mo alam na 9-9 ngayon. 9-9 ba? No? Lazada ba shopping ngayon? Lazada? Pareho? Ah, pareho. Kunwari, di mo alam. Kasi pag alam mo ngayon ko lang nalaman. Sabi kasi meron akong kausap kasi sabi ko, I want this. So, o nga pala, sabi ko, 9-9 ngayon eh. So, kunwari, di mo alam mga ganyan. So, wala kang gagastusin. Kunwari, nag-i-enjoy ka mag-commute. Kunwari, nag-i-enjoy ka sa mga, kahit wala kang mga jewelries. And after 10 years, you'll become rich. Alright? Okay, minsan hindi naman kunyari, nag-enjoy ka naman. Like ako sa case ko, alam nyo ba, hindi ako nag-order sa Lazada, sa Shopee. Hindi ako marunong. Kung meron lang ako kailangan talagang papo-order ako, but I'm enjoying, di ba? May mga gamit naman tayo, di ba? Pero hindi ako order na order. Alright, next po. Sana pa tayo. Okay, eto. If you want to become rich, another way is to, you are going to serve a minimum of 100,000 clients or 100,000 people minimum are following you. So nakita natin yung mga vloggers, mga YouTubers, di ba? 1 million subscribers, mayaman na sila, di ba? Nakita niyo naman, ang dami na. I don't want to mention names, pero nakita natin ang progress nila. Like Kong TV, ayokong bumanggit, pero si Kong TV, ilan na ba si Kong? 10 na? May 10 million na ba siya? Tingnan natin. Pero idol ko 'yan eh. Nakita natin yung journey niya noon. Dati hindi siya pinapansin, hanggang sa may isang vlog na nag-click. So ngayon, ang dami ng followers, tapos alam mo 'yon, yung when you are serving people more than 100,000, ayan na, magbibigay din sa iyo ng support, magbibigay sa iyo ng income, lalo kung meron kang business. Okay? So ulitin ko ang premise ko kanina, mas maraming tao sa paligid mo, mas yayaman ka. Okay? Next po, ito. You join a company. Mag-join ka ng isang company na they will pay you like minimum or 6-digit salary. Minimum of 100,000 na salary. Yan. May mga companies naman na ganyan ang kanyang ang package. Napakaganda ng package nila. So, if you can find one, you can become rich. Kasi kung 100,000, tapos medyo kontihan mo lang yung ano mo, yung lifestyle mo, babaan mo lang, so you can save like 50%. Okay? So, kung makasave ka ng 50,000, tapos in how many years? 10 years? So, that's a lot of money na. Okay? Next! Alright! Ito! Hindi ko na alam ang number. Maging OFW ng 20 years. Meron po akong kakilala, more than 20 years. So ngayon, meron silang apartment, may sasakyan sila, namumuhay siya ng lang mapayapa, they have enough money. Pero, napakadalang ng ganong OFW. Kasi itong mga nagtagumpay na ganon, ang mindsetting talaga nila is, tumingin sila sa dulo that, uwi ako isang araw, will have this source of income, buo ang pamilya ko, nagtiis ng temptation. Alam nyo, isa sa mga tinitiis talaga ng mga OFW, I know, bukod sa budgeting, yung temptation din eh. Maraming temptation, di ba? So, we heard a lot of stories na nagkaroon ng mga problems sa family. Pero sila, na-sacrifice nila yung ganon. Kasi nakatingin sila sa future na in 20 years, uwi ako ng masayang pamilya ko at mayaman kami. Di ba? So, maging OFW na 20 years. Okay? And last, ito yung pinaka-common na ginagawa natin. We wait for our retirement para yumaman. Di ba yan advice sa atin? Maghintay ka 60, 65 years old, meron kang 1 million, meron ka ng savings, ano, pero may edad na tayo. But anyway, it's still a way. Okay? Alright, so ang pinipresent ko lang sa inyo, mga G-Leavers, ang mga paraan. So, ang decision, nasa'yo. Ano ang decision mo? Okay? Alin dito ang tingin mo, Doc? Yung isa gusto ko, yumaman ako. Kasi ganito po yan. Ang factor that we have to consider para tayo yumaman is, unang-una, yung time frame mo. Kailan mo gustong yumaman?
mas maaga, mas maganda. Para mas maaga kang sumaya, mas maaga kang makatulong sa iba. Diba? Or maybe, you want to enjoy the journey, na-challenge ka at the end, dun kayo maman. So, the decision is yours. Pero kung advice ko, the, ano ang tawag dito, mas mabilis, mas advantage sa atin because of our age. Kasi sabi nga, di ba, ang success, sabi nila, it's a long journey, pero life is short. Di ba, parang irony, di ba? Actually, vlog ko yan next, maya-maya. Mga ganon, ang tagal ng journey mo, pero life is short. So, kaya, yung pinaka-short cut na pagiging mayaman na dumaka sa process, nag-sacrifice ka, you do it. Okay? Because life is short. Okay? Alright, so maraming salamat. Pili ka na lang kung paano ka yumaman. Mag-comment ka sa baba. Sabihin mo, Dok, ito yung napili ko sa pinresent mo. And maraming pa naman paraan. You can comment below kung alin sa mga hindi ko nabanggit na pwedeng yumaman. Okay? Maraming salamat. And thank you sa aking assistant. Napakasipag. Nestle May Onggo ko. Thank you, ha? Estudyante lang yan. Pero tignan nyo naman, napakaayos na setup natin, napakaayos sumasagot sa iba natin yung main. Maraming salamat sa production team ko. Thank you so much, okay? And please share this video sa lahat ng makibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula dating buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.